Ako na nakapagod sila ng schedule. Wala akong initigpig. Mami, ang sabi ko yan sa now.
Dahil pa mamarinig. Ha? Dahil na kayo, parang pagkakwa nila. Wala pala sa klase ko. Ano? Ay, nakot niya so senior baga na nag-aaral o bossing. Sabi niya, bossing daw yung tatlong tayo. Bawal daw. Sir, dapat. Parang ano, teacher mo na bossing. Teacher dahil yan. Ganun mo na na. Very officer sa inyo. Pero dahil mo siya nagtuturo. Sabi niyo po ano siya, kaklase ko yan. Ano ang klase ko, inakot niya so officer sa Ah, Saan marami siya?
Go. Go. Padre. Ayan.
kapag dyan. Sabi ako.
Kita na sila ko. Ano po? Tapos,
Gano'n po ba? Hindi na kaya
Ay, so sabi ang Kenny. Ano yun? Ang mga araw, iyan ang nag-aalaw, iyan ang makabibig ako lang. Saka, oh, you know, maganda to. Kaya, Tulungan. Ay na! Something?
Dara na kang mag-picture tapos ang video. Full charge ito. Full charge ito. Huli na naman, huli na naman, Carlo. Wala, ma. Mati, kita laban.
Doon sa piso. Ang hangin. Bubo ko pa ano. Ang hangin pa pa. Hindi ko din masisip yung naman sana. Hindi lang ako nakatangkad yun. Hindi ba sabihin mo?
Ano yun? O bulang, pag ano na lang. Opera. Yes. Yung mga pinagdala ko, mga Diba? Saan pumunta ka tapos ikaw ba na ako? Sige naman. Para kadabit. Let him just try. Yes,
Paano man ito din? Paano din? Hindi. Ito ko. Oh, ano? Ano ba din? Ano din yung ako nag-alipin na kayo pa? Ano ito? Ano nga rin kasi pinakalapat na pinakalapat na pinakalapat ano boys? Oo, ano pa ba? Happy birthday to you. Kaya,
Sa pulo. Sa pulo. Sa pulo, wala ka na eh.
try. Wala na. Ano oras na ito? 9:44. Ano yun ito? Awak siguro ka.
Bukan tentang kamu baju. Ini semua. Mapan. Maaf, kita ako po. Alis na sila. Hi, Star. Ano yung ito ko hindi? Alam mo? Ako. Yung konta. Sorry. Hindi na. Yung bayad mo. Hello, Rick. One. Ano din?
ano to, na ano nakakinig yung Yan na. Baliktad. giro iyo pag ano, Ngayon, dito na mo yan ano, araw. Mayroon yan. bigi sa luwas. Oo. May araw ba na, pero pati pababa, pataas. Mayroon yan. Itong ginamit ko naman kamadam, dahil ito nag-iro. Steady lang ito. Ano pala pag may CCTV ka? Hindi yan automatic na kung siya na may mailing na tao, masusog siya. Para mayroong lugar eh. Hindi mo mapupo. Kung siya na may nag-irong tao, maiba siya. Pero may automatic siya. Nagdadaog kaya sa tao, pwede mo yan i-training na kaya magpasiring ko ngayon saka may ilaw ka nga na hindi ko po rin nalulugaran. Nagdadaog yan sa tao, pwede mo ang tubuon kaya mag-ilaw ka. May ilaw yan. Sige, mga tao. May gano'n may computer pa nung sila ko. Sabi. Voice command. Araw na kan mga gamit ko niya, pati mga ilaw. May mga Ilaw ilaw. ay, ilaw ay, gaw palakpak ko sa naman, na. Nagagamit pa na wifi. Nakakonikit tayo sa wifi, mga ilaw na araw ka. May ilaw siya. That's a good break it down. Get on the floor. That's a good break it down. Get on the floor. Dancing all the time. Baby, you're in my mind. The feeling is fine. Yeah, it's honey, you were for me now. We were meant to be. Yeah, dancing in the moonlight. Dancing is what you do. Dancing what I think of you.
That's the word in the flow. That's the word in the flow. The flow, that's the flow. That's one, the flow. That's it, to break it down. That's one, the flow. That's it, to break it down. That's one, the flow. That's it. That's one, the flow. That's it all night long. That's one, the flow. That's it, to break it down.
So much.
Wala. Diba? Gawin sa food. You for real? Yeah. Hindi na pa kami karoon. Di ba? Di ba, Tio?
Wala, wala rin yun. Kaya, hindi man. Ah, Sa tirang po, may gabo. Hindi naganda. Play, go. Look. Look in the eyes. Good. Careful. Pag may marabaso, pag ano, pag yan ang sunod sa batas, pag ano, pag nagbalyo ka, tapos debo, ano, like, balyo ka, kasi araw ka. Kapon ko. Sipon mga, nagkatulog ka, nagligaw, kapag ay, ano, Ayun, may tigil ko. Umatok na giludog. ay, CR. Yung doon pa sa yung mga makaligos. Oo, hindi mo na napundot. Tulog mo sa mga, Ha? tulog mo sa, ay, ano mo sa, tulog mo sa mga.
ko ba? Bakla kayo. Piling ang iPhone din. Lalaki ang ayaw. Ikaw kaya. Piling ko ngayon kasi kapakla. Iyo mas 60 plus mas nakaya ko. Pero kaya maano, mapadaulog pa, focus ka sa napositive video, hindi ka mag-focus sa ibang ano. Ang iba ba nagbaga, pag nagano, ikaw, nagigigil sila, focus ka lang. Yaw. Aaron. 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 Ay. Yan, self-defense ka nga, pura doon. Alga ba, hindi mo ba lalaki? Dapat, ang gibo niya dapat, self-defense na niyo. Yung ba, Bakit siya ganda? bato. Meron mo na kasi. Dapat bakit talaga ito? Baka malabas naman.
Huwag na to. Drawing. Ang mga tulong dito ako bakit tonight ko. Hindi ko ang nanay ko sa mga tubo. Yung doon ko,
buwan.
Sawa.
Support. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang. Open sa 1 and 4. Baby, it's time. Ang mga kakakuha na ka mo, pinilig ka lang lahat. Ilan ako sa'yo? Huli ka kaya ako. Eh, nabog ka. Yung ka na? Basta kita ba? Hello? Hindi po ka na. Hindi na. Yan, nag-thumbs up.
Basta ha, present tayo together. Lagi lang narito, kahit na mahirap na ang sarili ko. Pero nag-iba ang sarili ko. Eh, siguro muna, Tayo mo ano, ano to? Bilungin. Ano? Bilungin. Kasi nila, inarap ko na ito. Lugard. Kahit na nahihirap ang sarili ko, ay hindi ko makikita. Pero kung paano sabi ito, kahit na nangyari ang sarili ko, pinakasakit ang sabi ko, kung bibigyan pa lang ko ng kwento, etc. Kahit na nahihirap ang sarili ko,
ako magtatrabaho ng private natin, hindi mo hindi mo na ako yun. Ha? Ikaw, hindi mo.
Yung ano mga part, sa nakuha na part. Musok soon. Sila, Black Widow, Bin. Ay, nag-check na ako sa kasuwa, yung pangarap. Dito sa part. Black Widow, Bin yan. Sila ka mo. Bukas yung part, check ka lang. Pero, dito mo nag-log yung part. Ibang ano, ibang ano. Ang tingin ko na lang, dito. Doon. Yo, bigay mo.
Uniform. Ikot. Ano po ako? Ayos ba? Wala pa sila. Ay, ito. Wala. Pero wag mag-aalala kasi hindi ako titigil. Hindi ka, eh. Tubig ko. Ako talaga baliktad. Okay. Ay, di po ba nga? Ay, nagigibla na ako. Ay, punta ka na gawa. Ay, punta ka nga. Dem, pabayaan mo na na. Sipor, bilikod mo. Pabayaan mo na na. Ano na, Sipor? Yun na, yun na. Ayun ka. Buka. Utang ako. Ay, sniper pala. Ayos ka mo. Pag magkaroon ko mo nga ayos na. Talagang ayos mo lang. Nag-sniper. Bukod. Sniper mo ng part. Hindi na ba ito?
Bahay pa. Nabulan lang kung kita. Daw ako. Ako mo, tabay. Bulong mo ay na. Babae, babae. Ganun mo. Kaya na ba na? First night ko pa ngayon. Ito na na, Em. Nagaling dito. Sorry. Ay, sige. Siyempre ka na. So, nakamaw. Nakamaw mo din ako. Ano sa mga ibang pagkakita? Bumo ka. Ano ba? Nasa baba, ano yung biyaman? May na nagsarap na. Bigyan na sa'yo mo. Higit na sana na ito. Yun lang, ano? Yun lang ka. Hindi part. Nag-stepper mo na. Nakaano yan? Uy! Paro. Sorry, ako yan. Pag kita naman dyan, no? Dyan. Kaya naman kamalagaan. Hindi na ako may gusto na. Wag, babang babang! Babang na babang! Hindi talaga sabi ko na. Nakarapat ko ito yung mga sabi. Sige. Ay, gawas. Gawas yan. Okay, gawas na yun. Gawas na yun. Sniper man na naan. Sige na. Bumabrat ako. Ay na, oras yun. Gawas ka. Oras yun, madawag aan. Malipat na, malipat na. Ah! Oh, yan ko. Kamu jijikan Iya. Ini yang rebut-rebut. Yaudah. Jauh ka. Hindi. Nalalaman mo sila, oh. Ito talaga ang artist, ay. Ito ako nag-artist, night. Nagawin ka. Udah ka, galit niya tayo. Marami na. Alam na. Road flag 2. Pinistil ka na Hindi kayo magdaguto ka mo. Kasi dapat ang ka mo. Buka talaga. Bag. Palapot mo ba ako. Magawa tayo. Ito na. Baba. Oo, nangayos na.
Wait. Wala. Nasa nagbabot? Lubok ni Park? Yung Boss na. Yung plane. Lalagyan. Maybe, hindi dito. Diyan ka na. Bumba na dyan. Takong payo ako mga doon ka eh. Ito lang. Hindi pa kakawat check, boss. Buwan na sabihin. Doon, yaw, dulo. Ito, nakaslide. Kasi na ako magana ko ba yan? Kasi na ako na matanong. Yun, dyan sa melo. Nakabati mo sa mga. Hindi sa melo. Ito talaga nga yung pwede na. Pwede ko ba kamay? Kumadawag pa. Sige. Sabi kayo. Puro yaw ng mga eksano. Dumulong. English yaw. Yaw na part. Dumulong. Ayan, natulong. Nataliso. Payaw ka dito. Bigaya namin sa lahat. Ay, ito ba kamay? Ka na rin. Nagdag. Yan pa. Palag. Buta na nalit na. Buta mo yan. Di mo naman magdulo. Ikaw naman magdulo. Hindi ako nalamatan naman. Yan ako pinagdulo. Yan ako tumuloy pa. Hindi, malot yun. Dito na ako tumuloy. No, Maria Ryan. Siguro nga ikaw, huwag ko lang yung wala ako, may gusto ng tao. Nabuto ko siya. Kaya yung mga yung channel, kaya na ka mo. Samit. Report! Nice part! Gitag! Start! Uy, wala! Pistol! Yan mo ko na pang unong grade. Hello. Yun yan. O yan. Hindi ako na mahiling mo. Yan na, sabi pinto. Sige. Ito na multi yan. Ay, Lord, sa tuloy yan sila. Ay, sabi na multi ito. Ate ito. Look, the part. Kaya ka din, ano? Hindi ka din do. Hindi na dyan maganda. Hindi na dyan. Hindi na maganda. Rotag. Ay, di puta ka. Sige. Rotag, type part. More ka lang di part. Ilabi part, man na multi-part. Nice job. Mga tanga.
Tapos naman mo guard, tapos naman mo guard. Ikiribig lang, ma'am. Garani lang, ma'am. Yun na dyan. Mid Mark, sa mid. Uy, mid na. Mid, ikaw ka ba sa mid? Tara na. Ito, sa kumanaw. Yung key. Hindi nakamuli ko sa mid. Key, tas lang lang. Kartik. Ilan mo ka ba? Hindi, oh. Last year na. Kaya din ba yun mo? Ikaw magagawa ko bilanaan, karena magdanaan. Uli yan. Ito nga, napayo pa ako nga yun. Hindi na ako yan. Hindi pa, maganda mo sa naan. Huwag mo ka. Ako kita marawa. Ito, stop lang. Uy, baras naman. Baras naman ako dyan, ha. Pare ka mo. Pare ka mo. Maria. Burubut. Gulo. Miyaw. Putang na, napayo ako yun. Good kaya part. Part yung part. Oo, tama. Dumama na sa part. Bigla na. Wala pa na sa duwaw. Ay, pasiguro po. Wala na kung ba? Oo. Angay. 85. Dari pa ako laro. Bawas. Ako. Narinig siya kaya. Oy! Kalabit, laro. Ayun na. Kalabit. Gardway na po ito. Taas. Barawas na. Putang na tayo ako nga. Kaya na. Habang na. Siguro. Pwede ko makapaus na. Yan o. Natabid. Wala ko ba natabid? DNF. Ang ganda may DNF. Ayaw, audio pag ano. Puta, Bart! Tapos kumakuha yun. Huwag natin ko doon. Ito din ang duwa. Puta talaga nga. Pati ba yun nga yung naan? Ito nga, ito. Pwede ba? Ito lang. Siguro, ano ba? Pwede na hon. Hindi sana, lagi sana. Pwede na hon. Pwede gusto. Baka bisa natin. Ay, gini din. Doon na yun. Ano sumit? Yung takot na galing, takot. Yun nga. Oras. Di
Iwasin naman ano. Yes, yan eh. Yura. Tag, ayaw tag. Putang nga, ayun talaga. Yo, sa gilid mo tag, sa gilid. Ay, suwara. Laro pa, laro pa, laro pa, laro pa. Laro pa, Bart. Talo. Bilog, pati talo. Sabay, sabay, sabay. Marami ka pa mga dito. Sarap pa, ayos lang. Ay, bigat ah. Ano ako? Check yung kabag. Ready na? Ito. Office ako sa train. Sa train. Ako ba sabi ko No, let's go. Magkakwan? Matubagod ba? Hindi, man. Tulong mo na. Yan. Eh, iba na. All I do is magkalan ko. Pwede mo kami talaga lang. Marami ako sa ito. Utang nga, dinog pa. Rush, rush. Black rock. Bata. Bata.
mo ka ba? Wala ko buwa ka lang. Wala kami yung buwa kami, bibigyan ka, bibigyan kami. Ano ba po? May mali na bibigyan ka lang po. Ay, yes po. Yung part. Ano? Ano yun? Sabi, ayos lang na ulit ito. Ayo, pinego. Parawas ko na kaya. You know, sa bata.
Awan ko. Kung alam mo lang, nakakasama ko nito. Nakakasama sa malapitan. Ano ba rin? Pag-ibig sa umaga, pag-ibig sa iwan, nagkakilalihan. Sige na lang. Sige na, tama. Lalo ka pa. Paano yun? Ikaw ang nakakabili. Ikaw ang nakikita mo. Go. Start. Lalo ba na? Ay, bro, dali mo. Bro, lahat kayo. Cornet. Ano ba pala? Dali na, boy. Doktor. Ano mangyari, oh? Ready ka na, boy. Ikaw. Dito nga. Ano? Ako nga, dapat. Ay! Oh, shit. Water. Water park. Lima park. Ano? Uy! Uy, po! Wow! Kahit sa kahit sa ibang gusto ko sa sound. Thank you. Hindi naman kahit hindi mo nahiling mo bubuha ka na. Thank you.
Yan. Ganda po ay. Yun na lang. Yan. Yun, yun. Ito nga, bubungay. Bubungay. Ini mo ay kapag nalala ng bubungay. Gawas. Ano ka? Parang ito. Yung tamur. Uy! Ay, ay. Ano ka pa? Meron ka mga smart telephone na. Hindi ko rin sila. Oh, wala. Ay! Ay! Hintay, matintay. Medyo, nakahirap. Ay, bakit? Hindi talagang di manis. Wala ko. Ayaw pa, Mark? Ayaw pa? Gamit ko. Yan na eh. Yan sa pasig sa eh. Pasig na dyan. Diyan, diyan, ano ka nyo, Mark? Okay. Yan na may tayo. Yan na, yan na. Pwede na. Di. Ako kahit ka mo. Bubo. Wala, piniwon. Nakit ka pa. Di ka. Ano? Ha? Halo. Kasi tutulag ka. Ulog ka man. Ulog ka ba? Utang yan talaga. Ganyan niya ako din ah. Tara yun damay. Yun o, sa bridge. Yun sa bridge. Bridge. Di ba, pipilig ko no. No problem. Ika lang ba din? Hello, hello. Kuya, ikaw, sorry bro. Ika lang kanyang ba din? Bulit siya. Ano kayo ni Kasi, bulit ako. Wala ka bang ito? Ay, di po kasi slid down. Dua. Ang ayos na. Ewan ko. Ikaw ba kung ayos na? Litera. Ang ganda ng ayos. Puta ka talaga! Uy! Hindi po talaga. Eh, paano
siguro. Ang siguro. Sigaw ka lang dyan. Nakulangan ako. Guys, ayos ka na tarantado pa. Hello. Hello, Bridge. Pagkilaan. Ah! Ang ayos ni Mr. Pa. Again. Mga makaraw pa rin mga Kasino? yun na amas na yun. Kaya nandun yun na amas. Wala. Kung tawin ang nabangan ko sa mga pang-ayos kaya mo. Hey! Tapos, yung gusto na palo, ayos pa. Galing naman nila. Puro na ito. Yung my part. Habang pa nga. Ayun! Pumunta ka. Bridge. Long water. Bilis mo. Bilis mo. Relax. Ayun. Ayun. Ay, wala akong Ah. Oh, Ikaw. Again, para Ubus lang mo gusto. umod lang ako. Wala na kami yun, ano? Saan naman ang yawag sa taas loob? Saan na sa taas? Ay, napag. Putra talaga doon, duwakan. Oh, wala nakikita ko naman. Abang ka, pangayos ka. Dali na Ganun ka, Em. Bakit? Ganun ka, Em. Malusasaksak ko pa. Kalmagan yan, eh. Ay, kalmagan. Laro ko yun na ayo. Pero wala ko makasama. Kaya magandado. Ito. Ayos ka talaga. Ako naman na pag ikakalawan dito. Ba't yan daw? Puta ka! Woo! Woo! Diba ito na? Wala ka na. Hindi, pero magamatibay. Ayos na. Naisupan. Hindi, malahan mo buwan. Hindi na mga Bye, bye. Northern Park. Beautiful pa. Okay, bye. Mabubuwa siya na yung travel. Ang balik tayo. Wala na nakakalumag ka, no? Water. Uy!
po na kanina na killing. Pagawin na inyo. Wala naman ako. Nandito. Pag na ali, mapalitan ka. Ito nga. Ayos ka. Bago ka ka. Yeah. Ako na nila pagdating ng ice ko. Okay lang ali. Right. Dala ba? Sabihin. Bakit nawawawa? Wala sa lao, pag-plus-4. Pag-plus-4. Wala na lang, tama. Pag-plus-4 na rin. Yo. Uy! Tuwa! Wala ko kung pa-score na mga ito mo. Hindi mo silbi ang ayos. Bakit? Budod, budod. Ay! Budod. Kumayat na mga ano pa, kumayat. Pakala. Diba kayo, nagawa ng utangan? Ito, dahil naman, dahil naman, dahil naman. Pero nasa na ko sa kasilang ko. Water, ibang water. Pabrik. Yan ang water. Water M. Gaano sa water M? Nagilit mo. Ano? Ikaw rin ikaw. What? Ay, may mga natin ko. Uy! Balot pa. Hindi pa nga buda sa limit ako. Ito. Yung video sa kakam, buda. Doon na dyan yung water. Ilang kapart. Likod. Uy, may tinay po. Water, yun sa slide. Yun na. Punta ka nga. Ito pa eh. Ako na sila. Again, sila ang pastura. Walang pastura. Dito ba si Bart? So, ako mga ibilisi. Hindi po na ngayon. Uy! Puta ka talaga right na. Wow. Eh, di po tayo sa hotel. Bagyo na bagyo.
Ano sa baba? Ano sa baba? Uy! Tabang! Ito kuya! Ilo, ilo. Wala, wala siya. Uy, nagsabi ako! Sabi na ba? Kaya wala ako mapadaog. Sabi ka sa daog. Wala sa daog. Nakauban ba din? Yan ay, masanay. Oh, wala. Report! Uy! Ilang ka part likod? Natalaga dua. Dalawa. Swan. Wala sin daw. Ito pa siguro kaya. Hindi ka magdamang dumain. Kaya ba yung pagbabaw? Ito, no? Sila kita. Sila kita. Aliman ang sabihin na. Patulong kami nga tada. Water lang. Kaya ng part. Bridge. Bridge. Ang tulog pala na. Sa likodan. Ina. Sa A. Nice. Swan. Kaya magaling din naman. Ay, Dua pa. Para ba magaling din. Ano na yung part? Hindi po na sana. ito hindi nakapili. Ano yung part? Dua. Part likod mo. Taka. Oh, dito na. Balik na, sabi na wala. Ay. Lepas. Nah, ano yan? And then, duga na mga naligdig. Okay, satu. Ina to par. Mabalo ka sige na sa po. Oh, pagyan sa pala eh. Kung nagbubuhat na sa biyan. Ina to par. Tapos, ay, ito na ayos ka. Double pag-uras na ito na galing na to. Double pag-uras. Ano na pagalanin? Ano naman yan? Hindi ako buto. Diyan ka? Hindi naman. Claro, ito din. Ayun. Sige. Ako ko, sige. Masarap ba? Masarap ba ito? Kaya iyo. Ako mabait na isa. Masarap na din ako galimod. Ayun po. Ito ng mundo. Tama ka ba yan? Hindi dahil yung gusto. Ano ba? Nagsasabi. Hindi ka dahil ito. Wow, nagkita mo yan. Ito mo
Magilyo. Hindi daw yung hindi yan ang ayo. Pwede ano na talaga po. Siyempre. Kaya man bawal sniper. Ang ama lugi. Ano ba yung mga nga? Bawal na. Yan. Ang dugo na naman po. Yan. Bisa na. Ang dugo? Yan. Ano eh. Ang dugo na ano. Ayan po. Hindi ko lang pa natin magalo madugo na. Di ba ba? Mabilis mo. Tulog. Abang mabilis mo. Pero magkano naratratan ha? Di ba ito? Sabi na? Ito ang ayaw. Nag-sniper? Ito nga yung ayaw. Ay, di ko lang kasi. Ito na ito eh. Ulit ko naman ito sa Yan sa ano? Sa nini? sabi na sabi na Matar. Ang pangayos na Burn up. yan. Tulad mo pa yan. Bart. Hindi ka mo nag-iiras mo. Mga good. Mini Bart. Mini Bart. Mini Bart. Yun, tapos hindi ka. Mini Bart. Mini Bart. Ako nagkataroon tayo ng Bart. Mini. Mini Bart daw. Bawal sa. Kasi nalilinig. Ay, di ko na mapaya ko nga yun. Magaling mo po. Ano na eh? Ano na yan? Nagilid si Sir Bart. Nagilid dito ah. Nasa likod. Nasa Bart. Nasa likod. Yan na, Sage. Ayun, pala. Wala ka sa dito. Hindi ka na nagpalit. Bawal sa yun. Ano? Ay, ito. Logic yun, yan o. Tika mula-mulang ka nga, mahal. Tapos ko pa. Puto talaga. Yo! Ah! Nabibigat. Okay, okay. Good.
Ano dyan? Video! Ano dyan?